Top 10 pilot schools in the Philippines. Yan po ang gustong malaman ng marami sa ating mga kabataan na gustong maging piloto. At bakit naman hindi? Dahil pag ikaw naging piloto, napakaraming pribilehyo at napakataas ng sahod. Katunayan yan, marami sa ating mga local pilots ang nire-recruit ng mga international airlines katulad ng Etihad, Emirates at saka kung ano-ano pang airline sa Middle East at sa iba't ibang dako ng mundo. At normally, kung ikaw ay magtatagal ng isang airline pilot, kumikita ka ng humigit kumulang $10,000 pataas. Kaya simulan natin ang listahan natin. Ako nga po pala si Michael Sai, ang iyong dad ng bayan. Number 10 sa listahan natin ng mga pilot schools is Indiana Aerospace University sa may Lapu-Lapu, Cebu Province. Ito ay nagsimula pa noong 1992 at ang tuition fee dito ay humigit kumulang 70,000 pataas kada taon. At ang mga tumatangkilik sa kanilang mga graduate ay Cebu Pacific Airline, AirAsia Airline, na ang pasahod ay more or less nasa 70,000 per month pataas. Number 9 sa ating listahan is Asian Institute of Aviation. Ito na sa Makati, Metro Manila at kadalasan ng tuition fee nito is 200,000 up to 3 million per year. Medyo mas mataas ng konti. Pero ang tumatanggap naman dito ng mga graduates nila is mga Philippine Airlines at Skyjet Airlines na pasahod is 80 to 85,000 kada buwan pataas. Pangwalo sa listahan natin is Chaynair Aviation. Ito naman sa Lapu-Lapu City rin sa Cebu Province at ang tuition fee dito mataas din, 570,000 per year. Pero again, ang mga graduates ito, tinatangkilik ng Philippine Airlines, Skyjet Airline, na ang pasahod is 85,000 pataas. Now, pang-pito sa listahan natin is Delta Air International Aviation Academy. Ito ay nasa Plaridel, Bulacan at ito'y tinatag ng pang 2001. Ang tuition fee dito mataas din. Ngunit marami rin tumatangkilik sa kanilang graduate. 2 million per year more or less approximately at ang mga tumatanggap ng graduate nila yung mga international airline na Southwest Airlines ng pasahod is 3 million kada taon or higit pa pataas. At pang-anim sa ating listahan is Airlink International Aviation College sa Manila, Parañaque, Philippines, sa Pasay pala. At ito ay nagsimula pa noong 1982. Ang tuition fee dito is 250,000 pataas. At ang mga tumatanggap na airline dito ay mga Morningstar Air Express ng Canada na ang pasahod is more or less 3 million per year at pataas pa yan. At ang mga North Caribbean Air from Canada na ganun din 2 million per year or higher. Now, pang-lima sa listahan natin ay PATS College of Aeronautics sa may Parañaque, Metro Manila. Ito yung tinatag noong pang 1969. At ang percent nito is humigit kumulang nasa 30,000 at ang mga tumatanggap na graduate nito ay mga Morningstar Air Express na ang pasahod is around 3 million per year, ganun din ang North Caribbean. Pang-apat sa listahan natin is WCC Aviation Company sa Caloocan. Ang tuition fee dito is around 90,000 per year at ang mga tumatanggap ng mga graduate nila is mga Island Airways sa United States at Northwestern Air na ang pasahod is 2 to 4 million per year. Now, pangatlo sa listahan natin is Leading Edge International Aviation Academy sa Taguig, Metro Manila. Ito yung nagsimula pa noong 2007. Ang tuition fee dito is around 860,000 pataas kada taon. At of course, sa mga tumatanggap ng kanilang graduates sa Bighorn Airways sa United States, ng pasahod is 4 million per year or Mokulele Airlines sa United States around 3 million per year. Pangalawa sa listahan natin is yung Philippine Airlines Aviation School. Ito ay nasa Ermita, Manila at matagal na rin tinatagto noong pang 1960s. Ang tuition fee dito ay naglalaro sa 1 million up to 5 million pero meron silang mga scholarship at ang mga tumatanggap ng graduates nila, of course, Philippine Airlines at All Nippon Airways na nagpapasahod ng 6 million per year sa mga starting, ang mga piloto at of course Japan Airlines na more or less 6 million per year din. And number 1 sa ating listahan is Omni Aviation Corporation sa Mabalacat, Pampanga. Ito ay tinatag noong 1993. Ang tuition fee dito ay sumigit kumulang 1.5 million per year. At ang mga tumatanggap ng kanilang graduates at tumatangkilik sa kanilang mga graduates ay mga Etihad Airways na nagpapasahod ng 4 million pataas per year, Jetstar Asia,
na nagpapasahod ng around 500 to 600,000 per year at JetBlue Airways na nagpapasahod ng around 6 million pesos per year. Yan po yung ating top 10 na aviation school or pilot schools para sa ating mga kabataan na naghahangad o nangangarap na maging piloto para nang sa ganon mas gumanda ang kanilang kabuhayan, ang kanilang kinikita at mas gumanda ang kanilang future. Yan lamang po mga kababayan. Ito po si Michael Say, ang inyong dad ng bayan. Remember, always remember.